Raffle ba to? Raffle dito. Dito yata yung Bayanan. 1, 2, Hindi na ako nabalatan po, Swender. Hindi na ako nabalatan. Galing graphic si Gio, no? Parang kinamay. Para ba tatanggalin yung... Ang bilis-bilis ng buhate. Balik, si Jay at saka si Gio. Dito na kayo. Gio. Gio. Roger. Asa kay Kuya Jay? Ito, isa kayo. Ito ay kali, Alian, China. Saan panalong ito? Gamin ko nga ba lang tingnan eh. Gio, halika na dito. Yan. Oh, Silver. Ay, wow. Taray. Talaga, number 1 ka ta. Yan. Number 1 siya dati. Walang pag-yan. Bending ba? Okay. Next game. Anong ka? Ay, 45 minutes ka lang ha. Mag-countdown tayo ha. 45 minutes ka lang. Countdown tayo. Kaya mga ko. Ay, ba? 55, anong oras na? Ano oras na? Ibrahim, hindi. Hindi pa inumin. Ganon. Bibidyo ako. Guys, 2 minutes more. Toast. Dito na kailangan! Ate. Wait for the countdown. 1 minute!
Ano ba? Ay, ayan na. 9! 10! Parang nalito rin ako eh. Ayan na. Ayan na! Ano ba? Yung ano happy viewers. Wala ba magka-count ba? Bilang ka na. Pagbibilang na ko ha. One. Oy, 3 minutes pa! Happy New Year. Happy New Year!